Hindi man naging kasing laki sa bansa gaya ng Nokia o Nokia, isa ang BlackBerry sa sumikat na cellphone brand dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Pero hindi gaya ng Nokia na may nilalabas pa rin na smartphone ngayon ay tuluyan ng itinigil ang paggawa ng mga BlackBerry phone. Ano nga ba ang nangyari? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng BlackBerry at ang naging tagumpay at pagbagsak nito bilang smartphone manufacturer. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1984 nang itatag ng dalawang engineering students sa Canada na sina Mike Lazaridis at Douglas Friggin ang kumpanyang RIM o Research in Motion. Ang unang produkto ng kumpanya ay ang Budgie, isang device na kayang mag-display ng mga impormasyon sa TV screen gamit ang wireless technology. Hindi man nagtagumpay ang Budgie ay nagbigay daan to para makilala ang kumpanya at makuha ang kontrata para gawin ang LED system sa assembly line ng General Motors. Matapos to ay nagpatuloy ang RIM sa pagkuha ng mga engineering contracts mula sa iba't ibang kumpanya gaya ng IBM at National Film Board of Canada. Isa sa mga produktong ginawa ng RIM noong 1990 ay ang DigiSync Film Barcode Reader na nanalo pa ng Oscars noong 1998. Taong 1989 nang nakuha ng RIM ang kontrata para sa Canadian telephone company na Rogers. Ginawa nila ang messaging network ng kumpanya at ito ang naghudyat sa pagpasok nila sa mundo ng wireless data. Gamit ang kaalaman na nakuha sa Rogers ay nagpatuloy ang RIM sa pagdevelop ng mga wireless communication network technology. At pagpasok ng 1990s ay nagsimula na rin silang magdevelop ng sarili nilang wireless telecommunications device. Noong 1994 ay konti pa lang ang gumagamit ng email. Pero nakita na ni Lazaridis ang potensyal nito bilang communication tool at naisip niya na gumawa ng isang device na kayang mag-email at kasya sa palad mo. At noon ngang 1996 ay ipinakilala ng Research in Motion ang clamshell handheld device na RIM 900 Interactive Pager. Isa tong two-way pager na kayang mag-email at fax at kumonekta sa internet. Naging matagumpay ang produkto na nagdala ng pera sa kumpanya. Pero napansin ni Lazaridis na hindi gaya ng inaasahan niya ay konti lang ang gumagamit ng email feature ng device. Kaya para sa sumunod nilang produkto ay kumuha siya ng mga branding expert para mas mapansin ang kanilang keyboard na pangunahing pinagkaiba nila sa mga kalabang pager. At dito nga napansin ng mga eksperto ang itsura ng keyboard ng bagong device na parang buto ng strawberry. Nag-focus sila sa mga pangalan ng prutas at gulay hanggang sa napili nila ang pangalang BlackBerry dahil mas kahawig ng mga droplets ng BlackBerry ang keyboard nito. At noon ngang 1999 ay ipinakilala ng RIM ang unang BlackBerry device, ang BlackBerry 850. Isa sa mga naging pangunahing feature nito ay ang mas pinadaling email na naging malaking bagay para sa mga business users na kailangan ng access sa email kahit saan man magpunta. At dito na nga nakita ng BlackBerry ang kanilang pangunahing market. Kaya matapos ang 850 ay i-develop pa nila ang mas mabilis na BlackBerry 857 na mas mukhang Personal Digital Assistant o PDA. At hindi nagtagal ay gumawa na rin ang kumpanya ng mga cellphone kung saan mas lalo silang makikilala. Taong 2002, inilabas ng BlackBerry ang kanilang unang cellphone na BlackBerry 5810. Isa tong smartphone na maliban sa email ay pwedeng mag-text at tumawag gamit ang kasamang headset na may microphone. Pwede ka rin ditong mag-fax, mag-browse sa internet at iba pang mga wireless information services. Sa mga sumunod na taon ay mas pinaganda pa ng BlackBerry ang disenyo ng kanilang mga mobile phone.
At hindi nga nagtagal ay sumikat na ang pangalan ng BlackBerry lalo na sa mga business professional. Para sa mga to ay mas praktikal ang QWERTY keyboard ng BlackBerry kesa sa mga alphanumeric keypad ng mga cellphone nun. Karamihan nga ng mga sales ng BlackBerry ay galing sa mga kumpanya na nagpo-provide ng mga cellphone sa kanilang mga empleyado. Kasama rito ang US government, ang mga technology company gaya ng Dell, at ang mga banking company gaya ng Merrill Lynch. Naglabas din sila ng mga cellphone para sa mga non-business users gaya ng BlackBerry Pearl. Maliban sa mga multimedia features ay ipinakilala rin nila rito ang BlackBerry Messenger o BBM. Isa to sa nakilalang feature ng BlackBerry dahil nung mga panahon na may bayad ang kada text ay pwede kang mag-send ng messages sa ibang BBM user gamit lang ang internet data. Dahil dito ay mas lalo pang sumikat at dumami ang mga user ng BlackBerry. Naging cultural phenomenon to sa US kung saan nauso ang salitang crackberry dahil sa pagka-addict ng mga BlackBerry user sa kanilang device. Naging status symbol din to noon dahil maliban sa mga business professional ay marami ring celebrity ang kilalang gumagamit nito. Ilan sa mga to ay sila President Barack Obama, Oprah, Kim Kardashian, Justin Bieber, Katy Perry at iba pang mga sikat na personalidad. Nung kasikatan ng BlackBerry ay hawak nito ang 20% share ng global smartphone market at 50% sa US market. Isa to sa pinakadominanteng kumpanya sa mundo nun. Maliban sa BlackBerry Pearl ay marami pang nilabas na model ang BlackBerry gaya ng BlackBerry Curve, BlackBerry Bold, BlackBerry Storm, BlackBerry Tour, BlackBerry Torch, BlackBerry Z10, BlackBerry Q10 at BlackBerry Passport. Kayo ba mga kasangkay? Nagkaroon ba kayo noon ng BlackBerry phone? Anong model at ano ang hindi nyo makakalimutan dito? Pakishare naman sa comment section sa baba. Gaya ng ibang malalaking kumpanya ay naging kampante ang BlackBerry sa posisyon nito sa merkado. Kaya hindi nito inaasahan ang mangyayaring pagbabago sa mundo ng smartphone. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Taong 2007 nangyari yung iconic na pagpapakilala ni Steve Jobs sa iPhone. At alam naman natin kung paano nito binago ang industriya ng mobile phone. Sa nangyaring presentation ay ipinakita ni Steve Jobs ang problema sa mga physical keypad ng mga cellphone noon kasama na ang BlackBerry. Dito na nga unang nakita ng publiko ang iPhone, ang unang full touchscreen smartphone ng Apple. Bilang sagot sa iPhone ay nilabas ng BlackBerry ang kanilang unang touchscreen phone noong 2008, ang BlackBerry Storm. Bagamat bumenta ang Storm ay marami tong naging problema. Kumpara sa iPhone ay wala tong Wi-Fi at mabagal ang performance. Pero ganun pa man ay hindi naman agad pinatay ng iPhone ang BlackBerry. Sa loob ng ilang taon matapos i-anunsyo ang iPhone ay BlackBerry pa rin ang nangungunang smartphone brand sa US. Alangan pa kasi ang mga tao noon na bitawan ang mga physical keypad sa kanilang cellphone dahil bago pa nga lang ang touchscreen technology. Naalala nyo pa ba noon mga kasangkay? Yung may mga agam-agam pa tayo kung kaya ba talagang palitan ng touchscreen ang mga physical keypad sa cellphone. Isa pa ay may kamahalan ang iPhone at exclusive lang sa isang carrier sa US hanggang 2011. Dahil dito ay lalo pang naging kampante ang BlackBerry. Ang hindi nila inaasahan ay ang naging mabilis na pag-unlad ng touchscreen technology. Maliban sa iPhone ay dumami pa ang kakompetensya nila nang inilabas na ang mga Android phone ng HTC, Samsung at Motorola. Sinubukang humabol ng BlackBerry. Naglabas sila ng mga bagong touchscreen device gaya ng Playbook tablet at Torch. Pero hindi naging mainit ang pagtanggap ng mga tao rito. Gumawa rin ang BlackBerry ng bagong OS na nakabase sa QNX language na tinawag nilang BlackBerry 10 o BB10. Pero sa kasamaang palad ay konti lang ang sumuporta nito dahil mas priority ng mga developer ang iOS at Android.
Kaya mula sa pagiging pinakasikat na mobile brand ay tuluyan ng nangulelat ang BlackBerry at nahirapan ng makipagsabayan sa iPhone at mga Android device. Para maisalba ang brand ay gumamit na rin ang BlackBerry ng Android OS. Pero dahil dito ay wala nang pinagkaiba ang mga device nila sa iba pang mga Android phone. Pagdating ng 2016 ay tuluyan ng iniwan ng BlackBerry ang mobile phone market. Ibinenta ng kumpanya ang global rights para sa brand na BlackBerry Mobile sa Chinese company na TCL. Kaya bagamat may mga nilalabas pa ring BlackBerry branded phone noong 2016 ay hindi na to gawa ng original na kumpanya ng BlackBerry. Ang pinakahuling BlackBerry phone na inilabas ng TCL ay ang Key2LE noon pang 2018. Hanggang sa tuluyan ng nabuwag ang partnership ng dalawang kumpanya noong 2020. At pagdating ng January 2022 ay inanunsyo na ng BlackBerry na ititigil na nila ang suporta sa mga device na gumagamit ng kanilang legacy OS gaya ng BlackBerry OS at BB10. Nangangahulugan to na kung hindi Android ang gamit mong BlackBerry device ay halos hindi mo na to mapapakinabangan. 2016 pa binitawan ng BlackBerry Limited na dating Research in Motion ang paggawa ng mga mobile phone. Pero hindi naman ibig sabihin nito ay tuluyan ng nawala ang kumpanya. 2016 din nagsimulang mag-focus ang BlackBerry sa software. Ngayon ay nag-ooperate pa rin to bilang isang cybersecurity company. At ang mga ginagawa nitong software ay ginagamit ngayon sa 215 milyong sasakyan sa buong mundo. Kapartner nila ang halos lahat ng malalaking automotive company gaya ng Audi, BMW, Ford, GM, Toyota at marami pang iba. Kaya hindi man sila kasing laki gaya nung mga panahong namamayagpag pa sila sa industriya ng smartphone ay buhay na buhay pa rin naman ang BlackBerry. Nakakalungkot lang na nawala na sila sa industriya kung saan talaga sila nakilala. Naiisip ko nga na halos pareho sila ng naging kapalaran ng Nokia mga kasangkay. Nagsimula at nakilala ang dalawang kumpanya dahil sa kanilang mga innovation. Pareho silang nangibabaw nun at naging kampante kaya nakalimutan na nilang gumawa ng mga makabagong produkto. Parehong nabigo ang dalawang kumpanya na makita ang hinaharap ng mga touchscreen phone. Kaya naman ang lumipat na ang mga tao sa touchscreen ay napag-iwanan na rin sila ng mga kalabang brand. Pero gaya rin ng Nokia ay mananatili ng iconic ang mga cellphone ng BlackBerry. Hindi maitatanggi ang naging kontribusyon nito sa pagpapaunlad sa teknolohiya ng mobile communication. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng BlackBerry? Isa rin ba kayo sa na-addict doon sa BBM? Pakishare naman ng mga kwentong BlackBerry ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.